So yan, nakahinang ko na yung mga wiring niya. So yun, kailangan pulido ang hinang, matibay, para hindi siya maglulus makalipas man ng mga maraming taon. So may mga nakabitan na ako ng board na to na 5 taon na ngayon, okay pa yan, dahil yung customer is lagi kong kakontak din at nagpapagawa rin siya sa akin ng ibang appliances nila. So, tapusin ko lang yung paghihinang dito ng ibang pyesa. Mamaya okay na to.